Siya, may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Sophia's Secret File. Si Sophia na nawalan ng anak. Pero dahil sa pagkawala ng kanyang anak, ay nabuo uli ang mga relasyon niya sa mga mahal niya sa buhay. Ang tanong nga ni Sophia, bakit kailangan pang dumating sa buhay natin kung kukunin din naman agad? Di ba ang concept nga, ang anak ang maghahatid sa sarili niyang mga magulang sa huli nitong hantungan. Pero what if ang magulang ang maghahatid sa kanyang sariling anak sa huli nitong hantungan? Gaano ba ito kasakit? I don't think we can explain this kind of pain or hurt. Hindi natin maka-quantify o maka-qualify yun. Basta ang alam natin, merong nawala. At malaki yun. Malaki yun nawalang yun. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Alan Valenzuela. Dapat kasi tayong mga magulang ang maghahatid ng kamay ng ating anak sa ibang tao sa simbahan. Hindi sa huli nitong hantungan. Pero ganun talaga ang buhay. Panapanahon lang. Shoutout po dito sa Makati Engineering Department. Always tuned in sa Love Radio. Maraming salamat, Alan Valenzuela. Pero Alan, diba, hindi naman sa lahat ng pagkakataon nangyayari talaga yun. Anyway, eto naman sabi ni Angel Alan Avanzado. Hello, DJ Rocky. Hello. Magandang hapon. Magandang hapon sa tagapakinig natin. Tungkol sa secret files natin para kay Sophia. Gaya ng iniluwal mo yung anak mo, inisip mo kung paano ang kinabukasan niya. Paano mo siya mabubuhay. Maraming paano. Kaya nung lumalaki siya, nakikita mo siya, pinakikita niya sa yung aura niya, yung ganda niya. Ang ganda ng anak mo, sabi mo nga. Pero isang araw, binawi siya sa'yo. Kasi siya ang sagot sa lahat ng paano mo. Siya ang sagot sa mga tanong mo. Kung magkakabati kayo, magkakabali ka, sinalukan niya sa mga problema mo. Kaya minsan yung mga anak natin, sila talaga anghel ng buhay natin. Lamang po. Salamat. Thank you. Thank you so much, Angel Alan Avanzado. Naniniwala ba kayo sa ganun? Na merong instrumentong gagamitin ng Panginoon para masolusyonan natin lahat ng mga problema natin? Naniniwala ba kayo dun? Basta ako naniniwala kung maganda yung anak ng sender natin tsaka maganda tayo. Wow. Charot with the rot. Anyway, ito naman sabi ni Mayumi. Siguro yung gusto kong tingnan sa kuwentong ito ay yung magandang nangyari na nagkabati sila ng mama niya, ng kuya niya, ng tito niya at yung pagbabalik ng ama. Yung baby ay anghel na naging tulay para maging okay ang bawat isa. Di ko aalisin na syempre napakasakit mawalan ng isang anak pero alam kong hindi na sayang ang pagkawala ni baby dahil naging maayos ang lahat sa part ni Sophia. Dito nila malalaman kung paano pahalagahan ang bawat isa habang buhay pa. Be strong and keep the faith as of sender. God bless you. Baby angel na naging tulay para maging okay ang lahat. Anyway, eto naman ang sabi ni Poncho. I'm so sorry for your loss. Mahirap mag-heal ang isang inang nawalan ng anak. At mas lalong mahirap ang pinagdaraanan ng isang babaeng byuda. At dahil Holy Week ngayon, magpasalamat tayo dahil buhay pa tayo. At pahalagahan natin ang ating buhay dahil hiram lamang ito. Have a blessed Holy Week mga kabisyo. Sabi naman dito ni Igop
Motovlog. Maganda ka pa sa hapon, DJ Rocky. Grabe naman ang storya ni Sofia. Nakakalungkot. Ang hirap na kailangan may mawala para maging maayos ang mga relasyon niya sa mga mahal niya sa buhay. May dahilan ng Diyos kung bakit ganun ang nangyari. And by the way, nice to meet you sa Hapag sa Marikina. Shoutout po sa partner ko na si Kim Dershi. I love you, baby. Salamat po. Uy, thank you Igop Motovlog. Hi din po kay Bernard Laurejas na nagsasabing kung kailan ka naging first time mom, tsaka pa kinuha sa'yo ang baby mo. Rest in peace sa kanya. Siguro, matuto ka na lang sa lahat ng mga nangyari sa'yo na kapag hindi ka pa handa sa isang responsibilidad, ay huwag muna itong gawin. At huwag sumuway sa mga magulang. Yun lamang po, maraming salamat from Bernard Tenant Laurejas. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. And marami pong nagpapahatid ng kanilang condolences at simpatya sa ating secret file sender. So, Sofia, hugs to you. Ba't ako pumipiyok? Parang kailangan ko na rin talaga ng voice rest. Parang pagod na, diba? Meron pa akong 2 araw na ipapasok ngayong linggong ito. Ito naman, yung boses ko parang hindi naman makisama. Agad-agad sumusuko ka na. Gusto mo na talaga mag-rest. Uy, wag namang ganun. Tatrabaho pa ako. Hindi mo na ako mag-leave to naman. Anyway, going back. Yun nga. Dami nagpapahatid ng kanilang simpatya at condolences to you, sender. Ganun din ako. Gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka dapat or hindi mo dapat sisihin yung sarili mo sa pagkawala ng anak mo. Hindi mo kasalanan na nawala yung anak mo. Hindi mo kasalanan na nakatulog ka at baka nailigtas mo yung anak mo. Hindi. It wasn't your fault and will never be your fault. Mahirap mabuhay sa mundong ito na puro pagsisisi yung nararamdaman. Mahirap mabuhay sa mundong ito na yung sarili mo sinisisi mo at hindi mo napapatawad yung sarili mo habang nabubuhay ka. Para bang may kailangan kang bayaran every single day of your life? Parang you'll never get to experience the joy as gift to us by God. So, sana hindi mo hayaang nakawin nung pagsisisi na nararamdaman mo yung kaligayahan na pwede mong malasap sa mundong ito. Because snatcher yun Yung guilt, yung shame, pag yan, nag-combo yan, pumasok sa sistema mo. Yung perspective mo about life, masisira. Para siyang gloomy weather. Ganun yung datingan. So, yung guilt, yung shame, never yan ipaparamdam sa'yo ni Lord Alam mo yun? Call yan ng devil. May ganun si DJ Rocky. Nag-review ako ng Bible ngayon. Wow! Kasi nga, Holy Week na, hello! Kailangan ganito yung mga sinasabi natin on air. Hindi puro mga pang Friday na kabastusan. Ano ba naman yan? Sino ba kasi sinasabi yung bastos ng Friday? Hindi ako yun. Charot, darot. Yeah. Totoo yung sinasabi ko I mean, it's in the Bible. And ito po ay dinidiscuss kapag may mga Bible study, di ba? Although, di ko po sinasabi na panglahatan po ito, no? Kasi yung faith ko or yung religion ko, pwede maiba sa meron ka. But, this may help someone, di ba? Na nakikinig ngayon, na nandun sa phase na yon or nasa situation na yon, na parang katulad yung nangyari sa secret file sender natin, na nandun yung guilt, nandun yung shame, na parang, okay, hindi ko na ito sasabihin sa ibang tao kasi nga, nabuntis ako ng ganitong edad kasi baka hindi ako makabalik sa pag-aaral. Shame yun Guilt. Siguro kung nagising ako ng ganitong oras, baka naligtas ko pa yung anak ko. Alam mo yun? And hindi mo kasalanan It was uncontrollable. It wasn't in your hands.
Hindi nakasalalay sa'yo yung buhay ng anak mo. Although, your duty, your responsibility was to take care of that child. And you did good naman. Hindi mo nilaglag yung anak mo, 'di ba? Hindi mo siya pinabayaan. Meron kang choice to do it because you were studying that time. Hindi ka pinanagutan ng lalaki agad-agad. Pero you chose to have that baby. You are so brave and admirable ka sa parteng yun. So sana, again, hindi mo sisihin yung sarili mo panghabang buhay because you'll never get to experience joy in your life. And joy is a gift to us by God. Pwedeng magluksa. Wala namang timeline sa pagluluksa. Pwedeng ma-miss yung anak. Wala rin pong timeline sa pagka-miss sa anak. Wala. Di ba nga, lagi ko tong sinasabi sa adlib ko, I don't think pwede kang mag-move on sa pagkawala ng taong mahal mo sa buhay. You'll never get a chance or you'll get a chance to move on, but you'll never completely feel that you've moved on from a loss of a loved one. You can never move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. You'll deal every single day of your life na wala na yung bata. Pero she lives forever in your heart, in your memory. At gamitin mo yun para mabuhay. Kasi hindi ka pa naman patay. May iba humihinga pa pero kung kumilos kala mo patay, 'di ba? Humihinga ka pa. So meaning, you're not done yet. Dito sa mundong ito, may purpose ka. May purpose yung pagdating dito ng anak mo. Mag-reconnect kayo ng mga members of the family mo. Mas matuto ka sa pagiging ina, pagiging tao, sa mga desisyon mo sa buhay na huwag magmadali. And maybe this is also a gift to you para makapagsimula uli ng magandang buhay. Na hindi nagmamadali, na hindi nag-i-engage into activities na hindi pa naman dapat ginagawa ng isang nag-aaral. Your mom is an OFW, nagtatrabaho siya sa ibang bansa. Your dad is also working. Nasa Maynila, malayo kayo sa isa't isa. Alam mo ba yung rason kung bakit malayo sila sa iyo? Para maibigay yung best para sa iyo. Minsan kasi ang mga taong nakikita lang nila, lalo na yung kapag bata, ay wala yung nanay at tatay ko, nagtatrabaho lang naman sila eh. Mas mahalaga sa kanila yung pera eh. Hindi po ganun yun. Kaya sila nagtatrabaho ay para maibigay yung best sa inyo ng mga anak nila. Pero syempre, parte din ng pagkawala ng mga magulang mo physically sa tabi mo ay yung pag-i-explain nila at pagbibigay sa'yo nung ibang pangangailangan mo or yung, alam mo yun, constant communication na hindi sila nawawala sa buhay mo. So I hope na maging maayos ang lahat sa iyo. I hope na panghawakan mo yung mga naganap sa buhay mo in the past para matuto ka sa buhay at para mas lalong umayos yung mga relationships na meron ka ngayon at maniwala na lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Na minsan di man natin maintindihan sa kasalukuyan. Pero balang araw, mauunawaan natin ito. Sa tulong po yan ng may kapal.
Alright? Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, pahabol lang muna na na pagbati raw. Hi kay Don Feria. Ayan, bumabiyahe daw sila ng Binangonan. Shoutout din kay Don Burabog Feria Joshua. At sa Abay family na nasa Araneta Avenue, Barangay Manresa, Quezon City. Hi kay Gilbert Adave, Robert Tirao, and Eduardo Paraiso. At doon sa nahuli ni Kadyot na nakikinig ng radyo nung Sabado. Maraming salamat po. Nakalimutan ko yung pangalan, Kadyot. Mamaya bigay mo sa akin para mabati natin yung listener natin na yan na nakikinig palagi 24/7. Hindi na daw nakikinig. Ay, hindi na daw natutulog para lang makapakinig ng radyo. Maraming salamat, guys. Ha? So, yun lang. This is Sophia's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!